So yun, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog nga pala guys, is update ko lang kayo sa ating alagang kambing na si Budang. Kasi malapit na po siyang manganak. 6 days na lang po manganak na po ang ating kambing na si Budang. So ano pa po hinihintay natin? Tara't simulan na natin ang munting vlog. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So ano pa hinihintay natin? Tara't simulan na natin ang ating vlog. So yun guys, puntahan na natin itong kambing natin na malapit na pong manganak. 6 days na lang po manganak na ang ating kambing. Yan. So ito po siya. So, hinihikayat ko po kayo na mag-alaga ng kambing nang sa gano'n naman, bukod sa meron kang konting pagkakakitaan sa pag-aalaga ng kambing, meron ka pong magkakaroon ka din ng alagain kung meron kang paglilibangan sa buhay. May dagdag income ka na, may pinagkakaabalahan ka pa. So, sa mga gusto pong mag-alaga ng kambing, ngayon pa lang simulan nyo na po kasi maganda pong pagkakambing ngayon, tsaka mahal na po sa market ang kambing ngayon. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang presyo po ng kambing ngayon sa mga ganito nasa ano na po to, kasi binili ko po to 6.5. so pumapalo na po to ng 8,000. Isa nito native lang po yan. So saan po kayo makakakita ng ganun, samantalang dati 1.5 lang makakabili ka na ng ganito kalaki. So ngayon ganito kalaki hindi ka na makakabili ng 1.5 sa mahal po ng ng kambing, karne ng kambing. Sa pag-aalaga naman ho ng kambing, hindi naman po ganun siya kahirap. Tulad ng sinabi ko ho sa inyo, ano lang po, alagaan nyo, tawag doon, 1 or 2 kambing lang muna kayo mag-umpisa. 1 or 2 kambing lang muna pag nag-alaga kayo, doon lang muna kayo mag-umpisa sa 2 kambing, ganun, hanggang sa 5. Pag na-master nyo na, saka nyo na lang po dadagdagan nang sa ganun naman, hindi po kayo mahirapan at magamay nyo na rin po yung pag-aalaga ng kambing. Sa pagkakambing po, may pera po sa pagkakambing. May pera po sa pagkakambing. Ganito lang po yan, pero may presyo po yan. Kung bibilhin sa atin ito, kung mga anak na ito, kung bibilhin sa atin ito, papalo na po ito ng 8,500 or 9,000, lalo na pagka may anak pa siya. So, saan mo kikitain yun? Samantalang wala ka namang pinapakain sa kanila ng mga feeds. Although pinapakain ko naman sila ng feeds, pero hindi sila ganun katutok or hindi sila ganun kapokus na pinapakain ko ng feeds. Kumbaga ngayong tag-ulan ko lang sila pinapakain para sa ganun may dagdag laman tiyan nila. Kumbaga may dagdag sa kinakain nila. Pero sa totoo lang, ito talaga pinapakain lang dito damo. So dahil nga wala tayong sapat na damo at nakikipastol lang tayo, kaya gumagawa tayo ng ibang pamamaraan, ibang paraan para nang sa ganun naman mairaos lang itong crisis na kinakaharap ng mga kambing natin. So sa ganitong buwan lang naman sila guys nahihirapan Sa ganitong buwan lang sila nahihirapan. August, yan, July, August, September. Pagpatak ng October guys, hindi naman na sila mahihirapan yan. Bubusog na sila. Pero tignan nyo naman, kahit wala pang anong kinakain yan, busog na. Yan, matatabang ating kambing. May pera sa pagkakambing guys. Lagi kong inuulit, sinasabi sa inyo yan. Kaya mag-alaga kayo kung meron kayong gustong pasuking business. Isa po ito sa pinakamagandang negosyong gawin nyo, ang pag-alaga ng kambing. Kasi sa loob po ng 1 taon mahigit, or 14 months, 2 beses po manganganak ang kambing. Depende po yun sa paglalandi. Pagka ang kambing mo naglandi pag nanganak na, naglandi na siya ng 1 month, 1 year lang, saktong 1 year, 2 beses manganganak. Pero kadalasan kasi sa kambing ko kasi guys is 1.5 buwan or 2 buwan bago magpasampa ulit ito, lalo na pag 2 ang anak niya. So 14 months, sa loob ng 14 months may 2 beses ka ng manganganak na may 2 beses ng mga anak ang iyong kambing. So sa isang kambing, kung mga anak ng dala-dalawa, sa loob ng 14 months meron ka ng 4 na kambing. So ganun lang po kabilis. Ganun lang po kabilis ang pag-ano ng kambing natin.
Kaya mabilis lang po, madali lang po magparami kasi ang pagbubuntis po ng kambing natin is 5 months, 150 days po. Simula po nung nasampahan siya hanggang sa mga anak siya, magbilang po kayo ng 150 days. Pero take note po guys, pagka nasampahan na po siya, halimbawa nasampahan siya ng A1, magbilang po kayo ng 25 days or hanggang isang buwan. Pagka hindi na po siya nagpasampa, may posibilidad pong buntis ng inyong kambing at i-continue nyo na yung pagbibilang nun. Kasali na sa pagbibilang mo yung 25 days or 1 month simula nung nasampahan siya. Pero pagka sinampahan siya ngayon tapos sa loob ng isang buwan or 25 days is nagpasampa siya ulit, ibig sabihin hindi pa po siya nakakuha ng magandang similya or hindi pa po siya buntis. So magbibilang ulit kayo ng ganun nung magsisimula ulit kayo sa isa or from the start, sabi nga yan. Naiintindihan nyo ba? Halimbawa, nanganak siya ngayon ay nagbuntis siya ngayon, nagpasampa siya ngayon, magbibilang muna ako ng 25 days. Pag hindi na po siya nagpasampa, ibig sabihin ho nun buntis na po ang ating kambing. Pero pag siya po ay nagpasampa, ay may posibilidad po hindi po buntis ang ating kambing, gawa nga nang nagpasampa siya. So sayang po yung 25 na lumipas kung sakaling hindi po siya makakuha kaagad. So ganun lang po ang pagbibilang ng ating kambing. Madali lang po ang pag-aralan ng pagkakambing, lalo na pagka ginusto mo talaga, lalo na pagka syempre pagka inumpisahan mo na or pumasok ka na sa buhay ng pagkakambing, talagang sisimulan mo na talaga yan. Hindi mo na siya bibitawan at pag-aaralan mo na rin kung ano yung mga tamang pamamaraan sa pagkakambing. Kaya yan lang guys, ayun tigas na ang tigas na nito pero so tignan nyo yung tae niya guys, hindi siya ganun ka kasi purgahin na nga talaga to guys. Hindi nga lang natin siya mapurga-purga, gawa nga ng buntis talaga siya. Ayun tigas ng tiyan niya, gumagalaw na yung baby sa tiyan niya. Ayan gumagalaw. So 6 days na lang po guys is malapit na pong manganak at makikita na po natin ang ating kambing. Sana manganak siya ng safe. Siyempre kailangan safe din yung nanay, safe din yung baby, at sana umaga siya manganak guys para mabidyohan natin. Ayan. Days na lang po, meron na tayong bagong alaga na naman. Meron na naman tayong aalaga ang bago dahil sa ating kambing na si Budang. Yan, kung napapansin nyo guys, lapad na po ng kanyang tiyan. Yan. So excited na po ako kasi malapit na po siyang manganak. Yan. Ano masasabi mo sa iyong mga subscribers, Budang? Ha? So mabait si Budang natin ngayon, hindi siya pasaway. Tingnan niyo naman yung kanyang tiyan. Yan, lapad na lapad. At malapit na pong manganak. Ito na po yung update dun sa kambing natin na malapit na manganak. At saka yun po. So, pinapakain ko nga po pala sila ng dahon ng saging. Yan. Kasi wala na tayong pagpapastulan. So, tiis-tiis na lang muna sila ng tiis lang muna sila hanggang September. August na ngayon, September. Isang buwan ka pang magtitiis, Budang. So sana parehas babae or sana dalawa ang iaanak nito at sana parehas babae. Nang sa ganun naman, merong maidadagdag. Meron tayong bagong gagawing inahin. So yung ang lahi nito guys, ang lahi po nito is yung kambing natin na bulog. So excited talaga ako kasi ito yung unang-unang makikita ko na may lahi na yung ating kambing. Titignan natin kung maganda ba yung lahi ng ating bulog or pangit. Kasi nga syempre first time ko lang din mag-upgrade ng kambing natin, kaya yun, tingnan nyo guys, ang bait 6 days na lang, 6 days na lang po, malapit na po siyang manganak. Tingnan nyo yung kanyang dede guys. Hiyang-hiya ka pa. So madadagdagan na naman yung ating alaga dahil nga po sa kanya. Sana lang dalawa ang kanyang ianak, nang sa ganun naman meron tayong bagong aalagaan. Pero sa tingin ko dalawa naman kasi nung last year ay nung last na anak nito is dalawa din yung inanak nito, kaya lang parehas lalaki.
Mapapansin nyo yung balahibo niya guys, oh, purgahin na to kung tutuusin. Taste lang. Darating din yung time na pupurgahin na rin kita. Napapansin mo yung tayo niya guys, oh. Talagang kailangan na rin talaga siyang purgahin. So, tiis-tiis lang muna sa ganitong setup ng kanyang pamumuhay kasi hindi natin siya pwedeng purgahin. Gawa nga ng malapit na siyang manganak. Yan. So, mahihain po ang ating kambing. Yan. Mahihain ang ating kambing. At tignan nyo naman, meron pa pang bunga dito. Ano masasabi mo? Malapit ka na manganak. 6 days na lang po. Gusto ko lang sa inyong i-share na malapit na pang manganak ang ating kambing. Sana parehas babae. At ito po yung kambing nating iba. Ito po yung kambing kong kauna-unahan. Yan. Siya po si Inday. Inday. Mahayain to si Inday. Mahayain to si Inday. Papahinga na kasi. Yan. Yan ang ating kambing. Malapit na pong mga anak. So gusto ko abangan nyo po ang panganganak ng ating kambing. Yan. Kung napapansin nyo guys, tignan nyo yung tiyan nya guys. Matigas na. Malaki na pero usog. Yan. Ang gaspang na ng ng balahibo ng kambing natin guys. Gusto ko nga siyang purgahin kasi tignan nyo yung tayo nyo. Pero okay lang yan. Normal lang yan. Gusto ko sana siyang purgahin kaya lang buntis. So pagkatapos niya magbuntis saka na natin siya pupurgahin. So dito ko natatapusin ang aking vlog guys. So yun po dito ko na po tatapusin ang aking vlog at maraming salamat ho sa mga nanonood ng aking video at sa nag-aabang sa panganganak ni Budang. So 6 days na lang po simula po sa araw na to. 6 days na lang po at manganganak ng ating kambing. So gusto ko abangan nyo ang panganganak ni Budang at makilala din natin ang kanyang baby. Sana manganak siyang safe. So hanggang dito na lang muna guys at maraming salamat dahil inabot mo hanggang sa dulo itong video na to. So peace out sa ating lahat.